Sige, alright, 6. Sige, galang. Ganda ng service. Chance. Jesu, sinimpihan lang. Out, sayang out. Service 11-12. Nalangkat isa ang kanyang Phoenix. Chance. So chance alam mo yung chance kay si Gwen. Uy, dyan na naman. Jesse bigay chance. May pasok. Dito po ang posisyon ng referee. Sa pag-na-score tayo, okay na ang mag-ulit natin. Wala na ito sila. Okay! Uy! Bye. Uy, saan? Akabatak na! Pakabatak nyo!
Uy, Tanya! Ano si Jericho? Na paano?